Panahon ng tag-inita, opisyal nang idineklara ng mga otoridad, hinimok na paggamit ng payong. Para sa detalyang balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Patuloy pang nararanasan ang malinsangang panahon sa bansa. Lalo ngayong opisyal nang idineklara ng Pag-asa ang dry season o panahon ng tag-inita. Sa Dagupan City, pumalo sa 47 degrees Celsius ang nitalang heat index itong March 25, kung saan hanggang sa kasalukuyan, ito na ang nitalang pinakamataas na heat index sa buong bansa. Nasa 47 degrees Celsius din ang heat index forecast ngayong araw. Dahil dito, mas tinatangkilik ngayon ng mga Pangasinense ang paggamit ng payong bilang pananggas sa init ng araw. Ayon sa ilang tindero ng payong na nakapanayam ng IFM News Dagupan, sa ngayon ay hindi pa naman umano nararanasan ang lakas ng bentahan nito. Dagdag nila, mas mabenta ang payong tuwing panahon ng tag-ulan. Sa ngayon, naglalaro ang presyo nito sa 120 hanggang 170 pesos. Samantala, hinimok ng otoridad ang mga Pangasinense na ugaliin ang pagdadala ng payong o sombrero para maibsan ang init na nararamdaman lalo sa pagitan ng alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak! IFM News. IFM News. IFM